Good morning guys, another vlog for today. So may lakad tayo ngayon. Time check 4:37. So bike ride tayo ngayon. Wala pa yung dalawa. May kasama akong dalawa eh. Sabi on the way na daw sila. So wait natin. So yun guys, isa kami, tatlo kami. Ayos na, ganda na. Papalit ako ng hub. Oo nga, ganda ng hub mo ah. Pang ano talaga. Ayos na. Wala lang yung ito. Oo nga. Kebsa. Maga na. Sa Cavite meron na. Tsaka minibus. Magkano pala yung June 1? Oo. Yung sa atin wala eh. Ayaw talaga. Meron P-Tex. Ayun nga yung P-Tex, yung ano, doon ka bababa. Pero may biyahe na ng UB sa ano eh. Sukat. Ah, meron na. Meron na. Yung mga FX. Oo. Pahinga muna tayo. Hindi. Wala ang kopi ko. Kopi ko yun. Naghanap pa ng kopi ko eh. Dito sa Tansa. So diretso na uli kami. Ride on. SM mo. Mamaya tayo bumilog na tayo bumilog. Oh, Masyado paahon talaga. wala mo. Pagdating na naiyak kaya kalahati na tayo. Pagod ka lang naman eh. Oo nga. Kahit ako magkagayan. Daw. Ha? Oo, magkakaganyan lupa yung mga sa Oo. Kung tama pakinabangan mo yan eh. Depende na lang kung talagang gipit ka na. Bibenta mo yun mas mahal. Mahal pa naman ang lupo pag ano. Layo na nga natin eh, no? Wala ako punta kami lang. Oh. Tigil na yata kami Pampanga. At tumigil lang kayo? Ayos. Ay, ilang oras pa lang yun. Doon na kami. Oo. Saka lang kami, malaking beef. Ayaw muna kami kain.
Putik. First time mo mag-ano, no? Ha? Long ride na, no? Bike? Oo. Bagay, sa una lang naman yan eh. Pero pag ano, talagang matatagtag katawan mo yan eh pag ano. First time na naman ngayon. Kasi dati, di ba? Tigas. Bagay, balikan. Kumpara mo, dugtog-dugtog mo lang eh. Araw-araw mo. Tagal na naman din nakabike. Nanibago ka ba? Ah, hindi. Pareho tayo ng sprocket eh. Oh. Pareho lang. Submit din yata yun, ano? Oh, pareho lang. Bigtaan yun. Nasa 1,000 pa rin, no? Wala. Submit. 500 nga lang yan. Oh? Oh. Isa ano, alam mo yung C5? Yung mga naglalatag doon. Mga sa may kalsada. Ito pa talo eh. 1,000 naman. Ayun, 500 lang. Natawaran, 650 yan. Natawaran ko, sabi ko, 500 lang pera ko eh. Oh, hindi ko na. Papalitan ko na rin ito. Pero pwede pa naman. Ito, pahat mo lang naman ang map. Oo. Sabay sumasabay dyan mo rin pahatlo? Pahatlo. Ito no? Oo. Baka pudpud, ano na. Wala na sa ano. Kasi ano na yun. Na tinulisan na. Mahal kasi na Shimano. Sa plato, ano na rin. Ito na rin yung magana. Nung nagtagaytay kami, pares din kinain namin eh. No, masarap. Yung okay may pahar sa masarap dun. Naroon sa may ano, may dasma. Kumain kami. May lomi nga dun, lomi Bataan kasi sa Dasma. Oo. Paano kayo sa lomi? Hindi nga lang namin nadaanan. Araw-araw kayo dito. Etong pwesto nito. Hindi ko dinadala sa lamig ko. Malabo rin mata ko eh. Pag malayo. Pero pag malapit ako, okay, malinaw. May grado ba yan? Ha? Ah, 120? Oh, sa akin pareho lang. 120 rin sa akin. Dahan-dahan lang para ano. Mahirap magka-ulcer. Ha? Oo. Ganado na, nakakain eh. Nagsusunog ng taso. Bakal. Lamig na eh. At tayo dito o doon? Dito? Welcome to Naik. Roadworks ahead.
Kaliwa ka boy ah. Oo. Nakasabi sa Ha? yun ang kulay. Ganun. Laki pa naman yung buti eh. Welcome to Maragondon. Oh. Bawal boss? Pag wala po nito, bawal po. Ay okay. Tabi. Travel Authority. Medical certificate. Sayang malapit naman na tayo. Yan yung sinasabi ko. Balik dito. Ha? Balik. Oo. Sayang. Kunti na lang ha. Oo kunti na lang
Ano na lang? 10. Malayo pa din. Mabe. Nasa ano? 20 kilometers. Ayun.
Break na yung araw mga guys. May angkas pa, bawal angkas ah. May angkas. Alam ko lang ang gas. Pero nga nakayakap sa likod eh. Meron pala yakap. Kapit na kapit eh. Tangin na matanga-tanga na kapag tulog. Malamang. Mobileta. Ha? Brief mo? Baka gutom. Kumakain. Kumain naman ako. Aroy, so. Simbahan luma. Kita niyo yung watakot na yan na yun. Ah. Sarado. Pahinga muna tayo. Ay, tayo. Ha? Ba't dudot dyan? Bila. Nakarating ka na ba dito, Mar? Yan. Ano ba yun? Bahay ni Aguinaldo. Hilyo. Yan. Ah, dyan sila tumatambay. Ayan yung gate dyan.
Oo. Lawak. Lawak. Ayan, ilog. Dami dati dyan, lovers. Daming tao. Kanda ang gaga.